Ang hirap pindutin nung isa. Ang hirap pindutin. So yun na nga, malapit na po mag-start ang aming first grade drill. Kasama ko si Ate, Scouter, Sawakas, Sawakas. Nice ka dyan. Gagi sa cellphone mo sa Noel. Isang dalagang Pilipina, yeah. Aba. Love na. Mela, lumayas. Mag-assist ka kaya dyan, pre. Mag-assist ka. Yung isang side lang, ito lang, oh, diba? Oh, diba? Gusto ko sana mapindot yung alarm. Yung ibang So, scouts hindi ako ka mo pinindot. dito sa labas. Gusto ko mapindot ang alarm. Kaya nag-vlog ka? Eh, nice. Delete ko yan. So ayun na nga, nag-fire drill na kami. Hindi namin na-open masyado yung bell. Kasi sira yung bell. Try mo nga yan. Ang hirap pindutin nung isa. Ang hirap pindutin. Sige, pulot lang. Yan. Pulot lang. Oh, pulot pa. Sige lang. Ang buhay ng Boy Scout. Magsalay. Dinel, picture, Dinel. Dinel. Ano lang picture eh. Video ata yun. Oo nga. Kita ko na, hindi ako na. Kapag pagap ka. Ayun pa, pre. Ayun pa, pre. Katama sa dokyo eh. Puto nilot ko, tatapon na ako ha. Sige. Papaprint ko yan. Yan. Ako nga wala pang picture eh. Ako naman mag-awak niyan, pipicture naman. Eto. Sige. Ano sa stop? Ay, ano? Uy! Saan mo vlog mo yan? Ay, sorry. Ay. Ay. Oh, what? Sorry. Dabe, no?